Yun o, walang misfire. Boom! So ayun guys, no, good morning. What's up sa inyo mga kasupsop? Bukod sa madilim na naman yung video natin, no, yung buko ang hirap ayusin. Ang pag-uusapan natin ngayon guys ay kung paano ayusin yung misfires ng Duxipar natin, ng Black Serpentes. Ayun guys, kung maaalala nyo, nung nakaraan, yung pinakaunang video ko na tungkol sa vape, meron akong ginawa na video na tungkol sa pag-ayos ng misfire ng Duxipar or mga Black Serpentes. Doon, tinatawagin ko yung addict version. Kasi naman nakapanood noon, no? Addict version kasi may mga comment dun sa comment section na kung sabog daw ba ako. Hindi ko alam kung nakita niyo yun, no? Pero ito yan, ito yung video na yan. So, ayun, good morning. Ito yung tutorial para may iwasan yung pag-misfire ng mga Duxipar or Black Serpentes. So ayun guys, papaliwanag ko lang, no? Nung panahon kasing video ko yun, kakapanganak lang nung unang, hindi pala una, yung pangalawang anak ko, yung bunso. Kaya medyo puyat ako noon. So, medyo hanggang ngayon naman parang meron naman akong mga aibag-aibag na, pero di po ako addict, kasakit po kayo ng damdamin. Kasi doon, nung sa yung unang video na ginawa ko, ang tinuro ko kung paano ayusin yung misfire. Para maayos yun, yung parang magkalapit yung yung dalawang tubo dun sa vape, no? So, yun pa rin yung ituturo ko ngayon. Pero ngayon, mas lilinawin natin. So, ayun guys, yung tinuro ko na yun, gumagana talaga yun, no? Subukan natin para makita natin. Guys, ang ginawa ko, binaklas-baklas ko na. Binaklas-baklas ko para mas makita natin. Kung ano lang talagang nangyayari sa loob. Nung last time kasi, kaya ako sinabi na maayos yung misfire kasi dahil ang pagkakagawa ng mga Duxipar at saka ng mga Black Serpentes, bali magkahiwalay yun. Diba, yung battery niya nandito sa gitna nitong dalawa. Yung ibabaw ng battery nyo, nakapatong siya dito. Tapos yung pinakailalim ng battery nyo, dito naman sa ilalim. Dito sa loob. Yung nakadikit yung battery nyo. Tapos, dahil hindi siya maghiwalay siyang ganyan, ang nagbibigay ng connection itong firing pin. So, pag sa loob, pag pinindot niya yan, tapos, dumikit dyan, dito, doon nagsisimula yung na nagpa-fire yung vape natin. So, halimbawa, mas malapit yung yung gap niya sa dalawa. Ayan, halimbawa, ito. Diba? Magkalapit sila kunyari. Tapos, dinikit mo yung firing pin. Magpa-fire sila. Kesa pagkamalayo, minsan, itong nasa taas, dinidikitan na nitong firing pin. Pero yung ilalim, hindi pa dumidikit dito. Hindi pa dumidikit dito. Tapos, itong sa ibabaw, dumidikit na kagad sa taas. So, mas maganda, magkalapit yung dalawa para mas mabilis na mag-fire. So, yun guys. Yun nga yung explanation dun. Bakit kailangan na ganun kanipis yung pagitan niya? Kasi, mas mabilis na dumidikit yung yung firing pin. Kasi, yung pagkakagawa ng tubo ng Black Serpentes or Duxipar, hindi kasi siya pantay. Merong part na mas malaki. Merong part na mas maliit yung tubo. So, hindi, pagka magkalayo yung tubo, halimbawa, yung sa part na yon, yung sa taas, malaki, yung sa baba, maliit. So, yung sa firing pin natin, dumidikit na yung dito sa taas, pero yung dito sa ilalim, hindi pa rin siya dumidikit. Kaya pinaglalapit natin yung dalawang tubo para kahit mas malaki ito, mas maliit, maka-adjust yung firing pin natin na mag-fire. So, yun guys, no, in-assemble ko na siya. Hindi ko alam kung kita, pero, teka lang. Ayan, halos magkadikit na siya, di ba? Ayan. So, susubukan natin kung mag-fire siya.
So ayan, nakakabit na yung firing pin natin guys. No? So susubukan natin. So kung mapapansin nyo, pagka pinindot ko pa lang, nagpa-fire na siya. Yun. So working siya, no? Kasi dahil nga dun sa dahil magkadikit na yung halos hindi magkadikit talaga yung tubo kasi pag pinagdikit nyo agad yung tubo, magpa-fire na siya kahit wala siyang firing pin, no? Nakakatakot yun. So mas maganda yung halos lang, diba, alam niyo yung ATM card, yung nipis nun mas malaki lang dun ng konti, ganun yung agwat dapat dun sa dalawang tubo. So ayun guys, subukan natin ulit ito. So yun, nagpa-fire siya, no. Doon sa huling video ko nakaraan, may mga nagtatanong pa rin kung bakit yung Black Serpentes nila or Duxipar, pagkatapos nilang gawin yon, hindi pa rin siya gumagana. Ang sa akin, pagka ginawa mo yun, dapat i-check mo rin kung lahat ng connections nakadikit dun sa battery. Halimbawa, yung taas, di ba, yung atomizer nyo may 510 na pin, tapos yung 510 connector ng Duxipar, dapat yung dulo ng ati nyo, yung pinakailalim, nakadikit dun sa pinakaibabaw naman nung parang yung pin niya. Ito, di ba, yung taas nito, kita mo to, yung taas nito dapat nakadikit dun sa pinaka-atomizer nyo. Tapos itong baba naman na to, siguraduhin nyo na nakatapat naman dun dito sa ibabaw ng battery, dapat nakadikit siya. So dapat mahigpit siya. Tapos ito namang battery cap, dapat sure kayo na nakadikit din siya sa battery para kahit anong gawin nyo, magpa-fire siya. So kung napapansin nyo, nagpa-fire siya, no? Tapos pag nagawa nyo naman yung lahat, tapos hindi pa rin gumana, siguro hindi nyo pa nalinisan yung yung mod nyo. Kasi may times na kahit magkakadikit na lahat ng connections, hindi pa rin nag-fire. Ibig sabihin, sobrang dumi na ng mga contacts nyo. Meron akong tutorial kung paano linisan. Sure yun, 100% na pag malinis yung mod mo, tapos ginawa mo yung etong tutorial ko, tapos sure ka na lahat ng connections magkakadikit, mag-fire yan kahit anong mangyayari, no? Kasi imposible na yun, kasi maliban na lang na lobat yung battery mo. So pag lobat na yung battery mo, hindi na magpa-fire yun kahit anong gawin mo. Pagka may charge mo yung battery mo, magpa-fire yun kasi naglalabas ng kuryente yung battery eh. So ibig sabihin, ganun yung gagawin mo. Dapat check mo muna lahat. So ayun guys, yun lang para lahat ng Duxipar natin or Black Serpentes maging maayos. Linisan lang lagi siya, tapos yung mga contacts ayusin natin, tapos make sure lang natin na magkakadikit lahat. Tapos yung tutorial ko na magkadikit yung tubo, no? Para dun sa mga nagtatanong kung saan ko nakukuha yung mga information, no? Meron kasi kaming grupo na tinatawag na Fagwarts. Doon kompleto lahat, no? Tapos sinishare nila. Tapos dahil nga hindi lahat makasali dun sa Fagwarts, ako gumagawa naman ako ng paraan para ma-share naman to sa inyo, sa iba, no? Mga professor sa Fagwarts, maraming salamat po sa pagturo ng mga bagay-bagay tungkol sa vaping, no? Kaya ako ginagawa ko para may share ko naman dun sa iba na hindi makasali sa Fagwarts pero gusto ring matuto. Kaya kung may mga tanong kayo, pwede kayong mag-comment sa comment section, no? Tapos kung hindi ka pa subscriber, no, mag-subscribe ka please. Ayun, nag-share ako para matuto tayong lahat, no, para maging responsible vapor tayo. Tapos please like the video.
Tapos, kung nakatulong, paki-share. Yun lang naman yung yung hiling ko. Wala naman akong hinihinging pera na kapalit, no. Though, pagka nagtagal-tagal, meron din naman ako kinikita sa YouTube, no. Pero, sobrang liit lang din. Ang purpose ko talaga dito ay para share natin yung yung knowledge natin para lahat ng vapor alam kung ano ba talaga yung tamang mga rules and regulations, no, para maging responsible vapor. Tapos check nyo lang yung channel ko. Doon, meron ako ibang mga tutorials doon na pwedeng makatulong sa inyo. Tapos pasensya na rin sa mga kalokohan, gano'n. So, ayun. Last, meron pa pala tayong Facebook page. Last time sinabi ko yung Facebook page, pero mali yata yung nabanggit ko. Ang Facebook page natin ay www.facebook.com/LloyDemonTV. May TV po sa dulo, no? So, ayun. Please like and subscribe, guys. Wave on.